temporary naka-support din, no? So ito sir, na-free up na natin to. Free up na. So dito yung column natin. So wala na siyang issue, no? Ito na lang sir yung gagawin, yung sinilsil niya. Pagka natapos yung sinilsil sir, ito naman yung susunod nila na hawi papunta rito para wala na tayong issue sa poste. So kung ano yung design natin ng poste sir, yun na yung masusunod. So nahawi natin, no? Yan, temporary nakasupport siya sir.